Wala pa. Mag-inom naman siguro. Ariana Evangelista in the flesh. Hi, Cebu Short Rides. Naka-bike pa gyud hapon. So we're here going to a cycling shop. Suroy kagadali. Wala pa. Mag-inom naman siguro. Ariana Evangelista in the flesh.
done with the ride. Di kay ko pabor na sa night ride. Okay, first, there is a lot of vehicles na sa busay gyud. Nagkana jud kayo. So, nearsighted pa jud ko. Diba kayo magtakilid-takilid ang mga sakyanan nito. So, ay pabor kay bugnaw. Pero delikado sad kayo. Especially ang busay na giayo nga dalan. Kuyo jud kayo. So, di pa kayo convince sa night ride ng panahon na. Thank you for watching Cebu Short Rides. See you later, alligators. Bye.